Hi everyone! So welcome back to our channel, at kung bago pa lamang po kayo sa ating channel, please don't forget to click the subscribe button and also click the notification down below para ma-notify po kayo sa every new uploads ko. So ngayon guys is gagawa tayo ng another pampaswerte at ituturo ko ito sa inyo para sabay-sabay tayong swertehin. Bago ko simulan ng video na to guys is magdi-disclaimer lang muna ako na sa mga hindi naniniwala sa mga ganitong pampaswerte, so pwede nyo na pong skip ang video na to at maghanap na lang po ng ibang video na gusto nyo. At sa mga naniniwala naman sa pampaswerte, so welcome na welcome kayo dito. So simulan na natin. So alam ko guys na napaka-effective nito kasi mas lalo na kapag may kasamang dahon ng laurel. Pag gumawa kayo nito guys, dapat is wala kayong sama ng loob o problema na inaalala. Kung meron man, isantabi nyo muna. At syempre, huwag nyo din kalimutan ang sipag at tiyaga, at importante ay yung dasal. So, eto na guys, umpisahan na natin. So, una, yung kailangan natin is yung bigas. So, kumuha lang ako guys ng bigas. So, eto yung magiging lucky charm natin. Sunod naman na kailangan natin guys is barya. So, alam nyo ba guys na ang barya is, kapag may barya tayo sa ating mga tahanan, is swerte yon. Kasi nga naman is, yung iba, kapag gumawa sila ng bahay, so nilalagyan nila yung front door nila o kahit kwarto, nilalagay nila doon sa sahig, parang binabaon nila kasama doon sa semento. So, binabaon nila yon guys sa pagpasok mo pa lang sa door nila. So, tapos naman, di ba kapag bagong taon is naglalagay tayo ng mga coins din, tapos mga barya sa kasama ng ating mga 12 fruits, 13 fruits. Kasi guys, ang barya is swerte yon sa atin. At ang sunod naman ay si dahon ng laurel. So, alam ko guys na napaka-effective talaga nitong si dahon ng laurel. Kasi nga, di ba guys, gumawa ako ng pampaswerte doon na nilagay natin sa wallet. So, totoo yun guys. Kasi yesterday is may unexpected blessings ako na dumating na hindi ko naman talaga guys inakala na yun nga, na nilagyan mo dapat ng sipag at tiyaga. Kasi nilagyan ko ng sipag at tiyaga, so nagkaroon ako ng pera. At napaka-effective talaga nitong si dahon ng laurel sa akin. I hope sa inyo din magiging effective si dahon ng laurel na maraming blessings din kayo na matatanggap. At sunod naman guys is yung baso. So kailangan natin ng baso, kahit anong baso guys na available na meron kayo. Pwede din naman kayong gumamit ng bowl, jar, o kahit ano na meron kayo na available na pwede nyong lagyan ng pampaswerte na gagawin natin. Yung una natin gagawin guys is lalagyan lang natin ng bigas itong baso natin. So, kukuha ako ng bigas. Ayan. So, lalagyan ko lang siya. Lalagyan ko lang siya guys hanggang dito siguro. Eto na guys, is nalagyan ko na siya. Tapos, ang sunod na naman natin na ilalagay is yung barya natin. So, kukuha tayo ng barya. Tapos, lagay lang natin dito. Sorry guys. Dapat pala yung paglagay nitong barya is nakahanay siyang ganyan, napahiga sa... Sorry, mali yung pagkalagay ko. Pero, eto guys, nakahanay dapat siya sa taas ng bigas. So, isusunod natin yung iba pang mga barya guys. So, eto na guys, is nalagay ko na siya nang nakahiga yung barya sa bigas. So, yung next na gagawin natin is maglalagay ulit tayo ng bigas sa taas nito. So, nasa sa inyo guys, pwede nyo guys punuin, pero wag sumobra kasi baka masayang yung bigas.
So, eto na guys is hanggang dito lang yung pagkalagay ko ng bigas. Tapos, yung susunod naman natin na ilalagay is yung dahon ng laurel. So, etong dahon ng laurel, 7 piraso ng dahon ng laurel. So, dapat guys, yung pagkalagay ninyo nito is patayo, katulad nito. Ayan. So, dapat patayo siya guys. So, isa, dalawa. Ayan, 3, 4, 5. Ay, baliktad. 5. Eto guys, fresh pa. So, 5, 6, tsaka 7. So, eto na guys, is nalagay na natin sila ng patayo. Ayan, kung nakikita nyo, patayo na guys yung dahon ng laurel natin dito. So, may another pampaswerte na naman tayo guys. Alam nyo ba guys na ang bigas ay nakakaakit ito ng kasaganaan sa ating buhay at pati na din sa ating negosyo. Ito guys ay kailangan nyong ilagay sa loob ng inyong front door kapag nasa bahay lang kayo. So ilagay nyo ito guys sa loob ng inyong front door. So ipatong nyo doon sa inyong sahig, which is ilagay nyo sa gilid kasi baka naman may bata tapos makita ng bata tapos paglaruan ito. At kung nagnenegosyo ka naman, so ilagay mo ito sa tabi ng iyong laptop or tablet man dyan or computer, kung saan mo nilalagay, kung saan mo ginagawa yung negosyo mo para naman makaakit ka ng maraming customer. At also guys, kapag gumagawa ka naman ng business sa negosyo mo, so ilagay mo ito sa katabi ng iyong cashier para naman guys makaakit siya ng maraming benta at syempre maraming customer din. At kung meron ka naman guys na altar, so pwede din na ilagay mo ito sa inyong altar. Paggawa nito ay 1 beses lang sa 1 taon. Ang pagpapalit nito guys ay palitan nyo lang yung bigas, isama nyo na at isaing nyo. Tapos papalitan nyo din itong dahon ng laurel, which is sunugin nyo. Tapos guys, wag na wag kayong magtapo ng bigas kasi masama yon. Kaya dapat nyong isama ito sa pagsaing nyo. At gumawa ka ulit ng panibagong pampaswerte katulad nito. So guys, kapag gumawa ka ng ganitong pampaswerte, dapat lagyan mo ng sipag, tiyaga, dasal at paniniwala kasi the best yon at napaka-effective. Ako talagang subok ko na napaka-effective nito, lalo na may kasamang dahon ng laurel. So, ang video na to ay tanging gabay lamang at huwag nyo lagi kalimutan ang magdasal dahil ang Diyos pa din ang may kapangyarihan o magbibigay ng ating mga kahilingan na ang tanging gabay lamang ay yung paggawa ng mga ritual, pampaswerte at sipag at tiyaga. At syempre guys, huwag kayong manapak ng tao para lumapit sa inyo ang swerte. So, yun lamang guys, and I hope nakatulong ito ulit sa inyo at sana marami pang swerte na darating sa inyong lahat. And thank you so much guys for watching this video, and I hope you will give me a thumbs up on this video. Don't forget to hit a like and subscribe, and also leave a comment down below. Thank you so much guys for watching this video, and I hope to see you again on the next video.